araw, nagbabalik ang inyong kaadya, AngelicaDacaldacal. So, today's vlog, I will share with you all the nature of my work. So, habang kami nagtatrabaho guys, nag-enjoy din kami at the same time with my co-workmate. So, dahil nakasalimuhan namin yung mga taong nasa bundok, or should I say, yung mga farmers namin dito sa aming lungsod. So, sobrang adventure talaga ito guys. Hindi lang siya adventure dahil makikita namin yung magagandang mga nature na aming na sobrang ganda sa mata na oh my God, baka ganun ka talaga. So, adventure ito guys, it because sa daan na aming ano ba yun? Maagian? Sa Bisaya pa? Or maradaanan na sobrang sira talaga guys. Sobrang sira talaga yung mga daan na aming maradaanan. Dahil under construction pa siya. So, kaya siya adventure, matibay talaga tong trabaho namin guys. Pero kami sa agency namin, mahirap siya, pero nag-enjoy kami din. Makikita namin yung mga tao doon, makita namin yung mga farmers, makita lang namin yung mga ngiti ng farmers namin. Sobrang happy na kami doon guys. Especially those children na oh my God, matatouch talaga kayo guys. So we are thankful dahil may mga taong ganun, and yung mga farmers natin is sila talaga yung nag-provide, or kung wala yung mga farmers siguro guys, siguro wala tayong rice, wala tayong makain na corn, wala tayong makain na mga crops or other crops. So too much larlar or too much talking, yun ba yun? So char. So ganun siya guys. So hindi ko na to patagalin, so watch it. Oh, I see. Video kami. Where are we? Going to Colin City. Video mga Mana ba ko? Video din eh. Oh, video. So, muna siyang dalan padulong sa Binasan. So, gasugod namin og baklay kay digyas kay ditong tapita. So, muna siyang mga kauban. Si Flora May and si Angeli, si Ma'am J and si Ate Pearl. Siya mo gianan dari. Ma'am J. Yes. Ano si Ma'am J? Siya mo gianan dari. So full of nature. Yeah.
A few moments later. Diri na lang kay dili na makakas. Diri lang. Bantay ka. Kita dyan ka sa kong YouTube. Ka-cute. Ay, sa ube. Ah. Unsa imong apelyido? Junard. Unsa pero sa imong kuan? Ang sa plido si mong papa. Hunyag na siya. Mahunyag. Anak ni? Play mo yung dad. Junard. Oh! Yung mga bata! Na, first to. Dali mo! Junard, mahunyag. Unsay pangalan sa imong mama? Marites. Unsay bidaw ni Marites? Dili, sa iyang pagkadalaga. Sa una pa siya maminina daw kasi dalaga. The next day. Good morning. Yeah. This is what we got. Yeah. Ito matatapikas na og. Video mo di siya, G. Katong tapol dili. Hi guys! Oh, nami suba. Sa mga ligo kita suba.
Masarap din. Oh, naka-video. Naka-video. Sige daw. Tundog ka daw. Tundog ka daw. Ate, hula ko na bumot. Hula ko na basulan. Video. So amazing. Surprising, isn't it? Don't forget to like and subscribe my channel. So, comment down below if nagustuhan nyo ang video na ito. So, bye-bye. See you in the next vlog.